Wah, kayo. Chay kayo? No? Hindi. Naman tagpaskuan. Naman tagpasa. Oh, Ate katugnaw. Ping ping. Tugnaw kayo? Tugnaw mo na yung mga ampay. Haplas mo ng Brian. Grabe ka tugnawin. Arang buloy kayo nakasakit. Ay, sorry. Isang Kasi ang galing umiwas sa lanseta. Ngayon sa pagpanggal mo sa jeep, sugat ang siyang pambayad. Sugat ang siyang regalo. Kiss be kiss. Iritatan niya nga mo na kanyang sinuwag pagkatas siyang tiisan. You think that you notice all this shit that's coming at me? I wonder who caused it. AT&T been bitching, but it must be out of focus. That's a real hot album on me. I wonder who wrote it. Mama told me, hey, Ganahan ka siya ron. 17 Ano mga sinatahan niya sa sayawan na nagdaan. Kanta ni King. I spy in my little eye. Mama told me not to say a word. I spy in your little eye. Isn't she wonderful? Excuse me. Wala, yung wala mo siya. Ang siya, lapit lang mo sunod. Ewan. Nice. Push. Ma'am, dili ko ulit ulit dito. Dudong pinakakot yan. Ano yun? Brian! Oh, yawa man. Migs! Ah, pag-migs. Uy! Nakabating Buhay ka lang, ano ba? Yan. Ha? Wow! Hala! Lagom. Pwede pa rin siya maligo. Ay, moral na gito. Gani man yung kalaki. Gani yung mga babato. Gani, ya, maligitan. In! Wala na mag-vlog sa nilasan ba? Lama po sinilas man to. Basig to ani ina ako sinilas. Mas ina Labas na kay ni diha. Mana. Whole kuan dyan ni Ma. Hmm? Sagit ka tibok fish nga. Kato akong suka bahal. Suka bahal? Wala kay tamis oh. Bahal ang tamis.
Ulay tamis bahal. Mama nila. Hmm? Dapat tayo na ako sa baon. Dako lagi ma. Dako kayong isda lagi ma. Pila lang. 500. Isa ka buok. Sa kabuok, kana siya. Kani. O kayo. Ito kayo, dako kay gulugod. Ya. Kani tag 240. Kani. Pwede na sa kabuok. O isa ka buok. Dili kay kanang sugbaho na. Iniha pa rin nakuha. Oh, wow! Akong bata, gwapa ka ay, wow! Hmm. Wow! Wow!